pagdarabisa nyo lahat, mga kakabsat, mga punsay. Ito ulit si Kabsat Makoy. Short video lang to. Ah, Tungkol dun sa channel ko, Kabsat Makoy Vlog. I-try namin, i-try namin kung maano pa namin bukas ni Daddy D. Punta ako bukas sa Manila Bay. Subukan ko lang kung magpapatulo ako sa kanya. Talaga hindi ko mabuksan eh. Yan. Sana naman mabuksan. Hindi ko talaga alam ano nangyari doon kasi talagang andito naman lahat. Nandito sa lahat sa notebook. Ilista ko yung Google account ko. Yung password ko, dyan lahat. Ayaw talaga pagbukas. Hindi ko talaga alam bakit ganun na naman ang nangyari doon. Nakalista naman, naka-memorize. Andyan lahat sa notebook. Sana naman may balik ko yung Kabsat Makoy Vlog. Pagdasal nyo rin kakabsat, mga bulsoy. Kasi sayang talaga, 600, ano na yun. Ako nangihinayang din, 600 subscribers na yun. Tapos watch hour yata, mag-4,000 na rin. Sana hindi naman niya tinotoo kasi nanang yung yung sinabi niya na kaya niya pa demonetize ulit yung channel ko. Kasi hindi iniisip ko nga eh. Yun na lang iniisip ko. Wala naman akong ginalaw rito eh. Nagpa-reformat lang naman ako. Ang lamang na nagpa-reformat lang naman ako. Wala namang nag-reformat. Siyempre, nagpa-reformat lang naman ako doon. Siyempre, andun pa rin dapat yun lahat. Pati yung YT Studio, di ba? Ang kaso, wala lahat eh. Baka ang iniisip ko talaga, may ginawa tong na to. May ginawa na naman siya sa channel ko. Huwag naman sana. Kasi ginawa niya na dati, di ba? Maghirap kasi, nagbanta siya eh. Nagbanta siya, naka-live pa mismo ko. Kaya ko ulit gawin yung ginawa ko dati sa channel mo. Diba? Kaya nila ulit gawin. Diba sinabi ko niyo, pag once na wala ulit yung Kabsat Makoy, alam niyo na sinong hahabulin ninyo. Diba? Baka baka magpalit ng baka mag-ninja yan, magpalit ng name yan. Siya yun. Silang dalawa yun. O baka naghakot ng mga para hindi ako para ma-demonetize, para ma-report YT na naman tong channel ko. Sana naman wag, di ba? Sana maibalik. Try natin subukan bukas si Kabsat Daddy D, okay? Pag hindi makabalik, wala tayong magagawa. Talagang back to zero again. Diba? Pangatlong try na. Pero the mere fact na hindi ko naman kasalanan talaga, wala akong kasalanan. Talagang may nanggagago rito sa channel ko. May nanlolo ko talaga dito sa channel ko, may nambabalahura talaga dito sa channel ko, di ba? Hindi ko nakasalanan yun. Basta dito lahat sa notebook, YT yung Google account, may YT pa nga dito, yung verification code, nandito lahat. Kaya papakita ko bukas lahat kay Daddy D. Kada nga makabalik yung Kabsat Makoy Vlog. Kung hindi naman, supportahan talaga natin tong ginawa ko na naman channel, Kabsat Mac Vlog, di ba? Pangatlo na to. Sino bang may gustong mag-back to zero, di ba? Hindi ko rin gusto to. Talagang nakakahinayang din, di ba? Support na lang mga kakabsat, mga bunsoy. Dasal-dasal na lang talaga. Sana nga makabalik. Sana ma-remedyohan bukas ni Kabsat Daddy D. Kasi ganito rin yung naging problema ko one time nun. Yung Google account, yun, nagpatulong ako dati kay Kabsat Tropa Kills eh, nagawa naman namin. Pero nga talaga pinademonetize talaga yung pangalawang channel ko nun, yung Kabsat Makoy, kaya nawala. Kaya gumawa ako ng Kabsat Makoy, di ba? Pangatlo, ito na naman, Kabsat Mac na. Sana nga ma-remedyohan bukas, okay? Namimiss ko na rin kayo, namimiss ko ng pagla-live mga kakabsat, mga bunsoy. Namimiss ko ng mga loyal subscribers ko, viewers. Makakabalik naman tayo eh. Makakabalik naman tayo kahit anong mangyari, di ba? Baga ganito talaga. Bagay. Ingat na lang at God bless sa inyo lahat. Sana magawa ng paraan bukas si Kabsat Daddy D. Kikita kami bukas sa Manila Bay. Yun lang mga kakabsat, mga bunsoy. Pagdasal nyo, makabalik yung Kabsat Makoy. Kung di talaga, wala talaga. Magbaback to zero talaga ako. Hindi ko rin alam anong nangyari dito sa channel ko na naman. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy. Ingat at God bless. Miss ko na kayo lahat. Inday Sara BBM. Bye-bye. Ingat and God bless.